Ano ang isang bagay na may malaking impluensya sa buhay mo? Pamilya. Nung tayo ipinanganak, ang mga unang tao sa buhay natin ay ang ating pamilya. Tatay natin, nanay natin, yung mga kapatid natin, sila ang unang tao sa buhay natin. Hindi natin makakaila ang epekto ng ating pamilya sa ating buhay. Kung maganda man o pangit ang naranasan natin sa pamilya nung tayo'y lumalaki pa, sa ating pamilya, doon natin unang natutunan ang pag-ibig. Kadalasan yung unang konsepto natin patungkol sa Diyos, sa ating pamilya natin ito nalaman. Dinisenyo ng Diyos ang pamilya para maging isang lugar ng kasiguraduhan na kung saan mahal ng mga magulang ang isa't isa, mahal nila ang mga anak nila, at inaalagaan nila at binabantayan nila ang mga anak nila. Ayaw ng Diyos ng hiwalayan. Ayaw niya ng abuso. Napapansin natin na madami sa mga pagkakataon ay nadadala ng mga anak ang kahinaan sa ugali ng kanilang mga magulang. Halimbawa na lamang kung ang magulang o ang tatay ay palikero, basagulero, lasenggo at sugarol, may malaking tsansa din na yung anak ay maging palikero, lasenggo at sugarol din. Marami sa pag-aaral na nagpapakita na ang isang magulang na nang-aabuso sa kanilang anak ay sila din pala ay inabuso nung sila ay bata pa. Hindi natin makakailan ang epekto ng pamilya mo sa iyo at ang epekto mo sa pamilya mong sarili. Ayaw na natin sanang mangyari sa mga anak natin yung mga pagkakamaling nagawa natin sa buhay natin. Ang gusto nga natin, mas mabuting buhay para sa ating sariling pamilya sa kabila ng ating naging mga pagkakamali sa buhay. Kilala na ng Diyos ang pamilya mo. Actually, bago mo sila nakilala, kilala na sila ng Diyos. Hindi aksidente na nandyan ka sa pamilya mo at hindi ka aksidente. Walang relasyon sa buong mundo na sobrang wasak na hindi kayang ayusin ni Lord. Sa mga relasyon na sira na, gagawin niyang maayos, bago at buo ulit. Lalo na ang relationship ng isang ama sa kanyang anak. Sabi sa Biblia, muling magkakasundo ang mga ama at ang mga anak. Sa pagbabago ng buhay natin kay Kristo Jesus, tinuturuan din tayo ng Diyos kung papaano natin maitataguyod ang ating sariling pamilya ayon sa kanyang kalooban. Higit pa rito, bibigyan din niya tayo ng bagong kultura sa ating pamilya at tamang pag-uugali. Maaari nating ipamana ang mga mabuting ugali at kultura na ito sa ating mga anak at sa kanilang mga aanakin pa. Actually, dumating si Jesus para ayusin ang mga sirang puso. At ang mga pusong wasak ay kanyaring lulunasan. Ang natamo nilang sugat ay bibigyan niyang kagalingan. At higit pa rito, ay aayusin din ng Diyos sa Panginoong Hesus ang samahan ng mag-asawa at ang relasyon ng mga magulang sa kanilang mga anak at ng mga magkakapatid sa isa't isa. Sa pag-aayos ng relasyon ng isa't isa ay mararanasan ng buong pamilya ang pagbabago at pag-ibig ng Diyos sa isa't isa. May naalala akong kwento sa Biblia. Isang kwento ng isang babae. May malaki po siyang problema sa katawan niya. At hindi siya kayang pagalingin ng kahit sino man. Dinudugo siya sa napakatagal na panahon, maraming taon na. Sinabi niya, kung mahahawakan ko lang ang laylayan ng kanyang damit, alam ko na gagaling ako. At alam niyo po ang nangyari. Nung lumapit siya kay Jesus, gumaling na siya agad. Walang problema sa buhay natin na masyadong mabigat na hindi kayang ayusin ni Lord. Hingi tayo sa Panginoon ng tunay na kagalingan para sa ating pamilya. Sabi ng Proverbs 22 verse 1, ang mabuting pangalan ay maiging piliin kaysa sa malaking kayamanan at ang magandang kalooban kaysa sa pilak at ginto. Napakagandang isipin na ang pangalan mong ito na lilinisin ng Diyos ay hindi na dapat ikahiya, kundi pwede na maging isang kagalang-galang at maipapamana mo na ito sa iyong mga anak ng merong buong kagalakan. Alam mo ba, kaya niyang gawing bago lahat ng bagay, pati ang mga puso ng tao. Nais talaga ng Diyos na mabigyan ka ng kumpletong kagalingan ng puso at buhay. Kaya niyang gawing bago ulit ang bawat relasyon sa pamilya.